pa rin tayong shoutouts mula sa mga kabisyots natin out there. So, DJ Matty, go! So, shout out to our friendy. Nakakaalis lang sa isang magulong situationship. Shout out sa iyo, Chanel. Si Chanel ay friend ba ninyo? Yes. Talaga. So, galing siya sa isang toxic relationship? Hindi Or naman magulo? Magulo. So, how do you define magulo ba? Parang hindi clear sa kanila kung ano ba talaga sila, kung ano label nila, or kung ano ba yung boundaries nila sa isa't isa. Kung saan ganun. patungo yung kung ano Relationship meron nila. sila. Kung ano man sila. So, yun ang definition ngayon. Yes. Ang magulong relasyon ay walang label. Yes. Actually, hindi po siya relationship. Situationship. Situationship. Yes. Yun na yung tawag ngayon ng mga Gen Z Yes po. sa relasyong walang label. Yes po. O yun ba yung MU? Opo, MU siya. MU, dati yun yung ginagamit na term. Aha. MU, Mutual mutual understanding. understanding. Pero ngayon, situationship. Parang, sige tayo, pero hindi talaga. Pero kung gusto natin maglandian, go lang. Pero if ayaw mo sa araw na to, edi wag. Ganon. Oh, so you're still open to others. Ganon yung feeling. Kayo ba, have you been in a situationship? No. Ara, ikaw, DJ Ara. No. Talaga, sigurista ka. Opo. Talagang ligawan mo ko, ganon. Opo, kung gusto mo ako, i-pursue mo dapat ako. Ay, how about you, Matty? DJ Matty? Siguro sa akin, madami na akong naging ka-talking stage Mhm. na walang nararating. Pero parang nagiging situationship muna siya na, sige, maglalandian tayo and may mga conversations tayo na parang magjowa nga tayo. Like, araw-araw tayo nag-update. Pero wala pa ding label if kung ano ba talaga kami. So, if alam ko nang parang wala na tong mapupuntahan, parang respeto na lang sa sarili ko na, wag na, like, let's stop this na kasi if we're not gonna go into a relationship and gusto mong ganito lang tayo, parang it's not worth my time. Wow! Self-love! Yes. So, mga ilang buwan kaya yung ganun? Or umaabot ba siya ng buwan bago mo ma-decipher whether or not you are in the right track? Siguro kasi pag consistent yung pag-uusap nyo and parang deeper na yung connection nyo, siguro doon mo malalaman na, okay, this might go into a relationship na. Pero pag yung napag-uusapan nyo lang is landi-landi lang, medyo mababa, walang substance, parang, okay, like, siguro hindi niya to siseryosohin. So, may ganun ka na, tapos alis na ako. Hindi ka na lang magpaparamdam? Or magsasabi ka naman ng babay? Hindi ako naniniwala sa way na pag-ghost. Parang, ano na siya, instinct mo na dapat, okay, kailangan ko pa din sabihin sa kanya na siguro this isn't gonna work out. So, dapat may respeto pa rin by means of telling that person na, okay, I'll entertain other people na lang or this is not for me. Yes. How about you, DJ Ara? Since sabi mo nga sigurista ka at nagpapaligaw ka talaga, have you been in a situation, hindi situationship lang ako, baga, have you ever been in a situation na nafo-fall ka na doon sa nanliligaw sa'yo but then he stopped? Yes po. Actually, nangyari lang yan sa akin recently. Wow. Before yung maliligaw mo ngayon? Yes, before him. Actually, like, pero kung ako rin naman, medyo nawawalan na rin naman ako nung kasi nga parang walang sense na rin naman. Parang, we're trying kasi na parang ibalik yung dati pero hindi talaga nag-work. So, nag-stop na rin siya and ako naman, sige go. Kung hindi mo na rin kaya, huwag na natin ipilit, diba? It's for the better rin naman na kailangan natin i-let go yung isa't isa. Pero Yeah. nasaktan ka nung sinabi niya sa'yo na ayaw niya na. Parang, di ba na-attach ka na rin kasi paminsan? Oo naman! Nasaktan ako, pero diba, kailangan mo lang tanggapin. Alam naman, ipilit ko pa yung sarili ko. I know my worth naman. Kasi. Yes, ang taray ng mga Gen Zs natin, ha? Talagang self-respect, self-love. Ayan, ang sarap ng ganong pakiramdam na alam mo sa sarili mo na worth it ka ng pagmamahal, na hindi dapat ipinipilit ang pagmamahal. Yes! So anyway, kami po ay magbabalik. Kapiling niyo pa rin si DJ Rocky. DJ Ara. At si DJ Matty. Dito lang yan sa Love Radio Academy, 90.7 Love Radio. So you're listening to Raining in Manila by Lola Amor. Sasakyan